Hello mga mare, kumusta po kayo? Ngayon po gagawa po tayo ng avocado sandwich. Napakasimple po ito pero masarap po, kaya umpisahan na po natin. Ito napakasimple po. Kailangan lang po natin siya ng lettuce, arugula or yung sprout po. Depende po sa tatlong yun, pwede po. Kailangan po na avocado, cucumber, tomato, mayonnaise, salt, black pepper powder, bread, white bread po ang gagamitin ko ngayon. Pero kung ano po yung gusto ninyo na prepare po sa inyo, na basta yung anong gusto nyo, okay lang po. Kailangan din natin ng balsamic vinegar. Kung wala po kayong balsamic, pwede po yung apple cider or yung ordinaryong vinegar po. Bahala po kayo. Yan po yung pwede po kahit ano. Ngayon po, slice po natin yung kamatis. Mga half inch po ang kapal niya. Yan, ganyan po. Please subscribe, like, and share po kung nagustuhan niyo tong video nito. At pwede po kayo mag-comment below. Mga suggestion, your thoughts. Pwede po. I appreciate po kung ano man po yung mga suggestion nyo or mga comment ninyo. At pakiclick na rin po yung notification bell. I-click nyo po yung all para lagi po kayong ma-notify every time po may bago po akong upload na videos. Ngayon tapos na po natin na slice, lagay po natin siya sa plate. Ilalagyan po natin siya or imamarinate po natin. Yan po. And then lagyan po natin siya ng 1/4 teaspoon of salt. Sprinkle lang po natin para ma-absorb po niya. And then black pepper. Depende na po sa inyo kung gaano karami po ang ilalagay nyo pong black pepper. Mas marami, mas masarap po. And then ganon din po yung balsamic vinegar. Kailangan natin ng more 1 teaspoon or more po. Kung gusto nyo medyo mas maasim siya, pwede po. Nasa inyo po kung ano po yung gusto nyong lasa. Yan, i-mix lang po natin siya. Please don't forget to subscribe. Mag-comment lang po sa baba. Paki-click na rin po notification bell. Yan po, i-set aside lang muna natin para mamaya na po yan. Ngayon, slice din po natin siya yung cucumber. Kalahati lang pong gagamitin ko, gawa ng medyo malaki yung cucumber natin. Slice din po natin siya ng 1/4 inch, half inch po ng slanting. Ganyan po. Yan. Please don't forget to subscribe, like, and share po. Mag-comment lang po. Yan, i-set aside natin. Yan, isunod po natin yung avocado. Yan po yung avocado natin. Slice din po natin siya ng half inch. Yan, slanting po rin po siya. Please don't forget to subscribe, like, and share po. Mag-comment lang po sa baba at pakiclick po yung notification bell para lagi po kayo ma-notify every time po may bago po akong upload na videos. Yan, iset aside ulit natin. Lagay po natin yan. Click po ninyo yung all para lagi po kayong ma-notify po may bago po akong upload. Yan, tapos na po siya. Balik po tayo sa kawali. Ngayon maglagay po tayo ng butter. Yan. Please subscribe, like, and share po. Huwag niyo pong kalimutan i-click po yung notification bell para lagi po kayo ma-notify. Ngayon po, mainit na po siya. Yan. One side lang muna po ang i-toast natin. Yan. Mga 1 to 2 minutes po natin siyang i-toast. Yan. Ngayon po, check po natin kung okay na. Yan po, ganyan po, okay lang po yan.
para hindi naman siya sunog. Yan, tapusin po natin. Ayan, may pasuntok pa. Yan po, tapos na po natin na i-toast yung bread. Yan po, ang lalagyan po natin is yung kabila. Yan. Yan po ang lalagyan natin ng mayonnaise. Yan. Depende po sa inyo kung gaano po yung karami ilalagay ninyo. Yan, spread po natin siya. Yan. Kung gusto nyo pong dagdagan nyo lang po. Yan. Please don't forget to subscribe, like, and share po. Mag-comment lang po sa baba. At paki-click po yung bell para ma-update every time. Sorry, every time po may bago po akong upload. Lagi po kayong ma-notify. Maraming salamat po muli. Yan. Patatapos na po yung sandwich natin. Yan, tapos na po. Ngayon po, balik ulit tayo sa kawali. Yan. Ikot-ikot. Yan po, mainit po yung kawali natin. Ngayon, yung may mayonnaise po ang itutoast natin. Ganyan. Please subscribe po. Don't forget to subscribe, like, and share po. Pwede po kayo mag-comment kung ano po yung mga suggestion. Maraming salamat po. Yan, okay na po siya. Pwede na natin hanguin. And then, lagay ulit natin. Tapusin po natin lahat ng bread natin. Ayan, may pasuntok talaga ha. Kasi patong-patong natin yan. 3 layer lang po yung gagawin ko. Depende na po sa inyo kung ilang layer po. Ayan, tapos na maglalagay na po tayo ng tomato. Actually, yung pinatungan ko ng tomato ay yung may mayonnaise. Tomato, avocado. Yan, halatang tipid na tipid ang avocado natin. Iisang peraso lang po kasi kailangan medyo marami yung gagawin ko. Kaya medyo tipid-tipid. Pero kung marami kang avocado, kailangan po talaga marami. Kaya ang avocado sandwich eh. Yan po, malapit na pong matapos ang sandwich natin. Pagpatong-patungin, cucumber, tomato, avocado, at saka yung mga lettuce po natin. Iyan. Yum yum. Tapos na po ang avocado sandwich natin. Yan na po siya. Wow, wow, ang sarap. Yan na po ang avocado sandwich natin. Busog na po kayo niyan. Healthy pa po yan. Maraming salamat po mga mare. Sana nagustuhan nyo ang video ito. Please don't forget to subscribe, like, and share po. Maraming salamat po ulit. Sa susunod po. God bless. Bye.